Hi everyone! For today's Kitchen Ganap, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng isang healthy Chinese soup. Ang mga ingredients na gagamitin natin dito ay simple lamang. Bilang isang Inday ng Hong Kong, alam kong karamihan sa atin ay pamilyar na sa mga ingredients na ito. Napakadali lang naman lutuin ito. Once na naihanda mo na lahat ng mga kakailanganin mo, nahugasan na ito, mailagay na sa kaserola, at lagyan ng tubig, pwede mo na siyang pakuluan at patuloy na lutuin sa mahinang apoy lamang. Pagkatapos ng 2 oras, ayan, may healthy Chinese soup ka na. At alam niyo ba guys that this kind of soup helps to remove phlegm and cough? Kaya ano pang inaantay nyo? Try nyo na din. Sure akong magugustuhan din to ng mga amo nyo. So hanggang dito na lang. Till next time. Bye!